Hello Taste Buddies! Welcome back to my channel. Ako po si Vince ng Sauté and Sweet Corner. Today ay magluluto tayo ng isang healthy pesto dish para din po ito sa mga health conscious. And before we start, gusto ko po kayong pasalamatan dahil finally po, monetize na po ang ating channel. Maraming salamat po sa inyong suporta. So, wag na natin patagalin to. Let's do this. So guys, ang first step natin ay kailangan natin i-marinate ang ating chicken breast sa salt, pepper at ang ating olive oil. So ganyan lang. Both sides. Then ang ating black pepper. Ngayon naman ang ating olive oil. So, mga 2 tablespoons. Then set aside. So, ang second step natin guys, ay gagawa na tayo ng ating pesto sauce. So, meron tayo ditong fresh basil. Meron ako ditong grated parmesan cheese. Ang ating ground almonds. Pwede din kayong gumamit ng cashew nuts. Meron ako ditong olive oil and salt and pepper to taste. So, simulan na natin. So, gagamit ako ng food processor. So, optional lang to guys kung gusto nyo gumamit ng ating fresh na pesto sauce. Pero meron namang nabibiling ready-made na. So, mas madali yun, ready-made. Pero gusto ko ituro sa inyo kung paano gumawa ng pesto sauce. So, simulan na natin. So, unahin ko muna ilagay ang ating basil. Olive oil. Ang ating parmesan cheese. Masarap maraming parmesan cheese. Ang ating ground almonds. At ang ating salt and pepper. So guys, ang next step natin ay magluluto na tayo ng noodles. So, lagyan ko lang siya ng salt. About a tablespoon of oil. At ilagay na natin ang ating noodles. Nalutuin natin siya for about 7 minutes. So guys, after 7 minutes, okay na ang ating noodles. Al dente na siya. So, i-drain natin siya. Then, mag-move na tayo sa susunod nating step. So, ang last step natin guys is iluluto na natin ang ating chicken breast na minarinate natin na before tayo mag-start. So, meron ako ditong grill pan. Pero kung wala kayong ganito guys, pwede naman kayong gumamit lang ng ordinary na cooking pan para ma-fry nyo itong ating chicken breast. So, mag-start na tayo. So, unahin ko muna ilagay yung ating yung oil doon galing sa chicken para pag nilagay natin yung chicken natin is hindi siya dumikit.
So, importante guys na hindi natin ma-overcook ang ating chicken breast para hindi siya dry pag kinain natin mamaya or in-slice natin. So, siguro mga 3 minutes lang sa bawat side. So, ngayon pwede na natin siyang baliktarin yung kabilang side naman. So, I think guys, pwede na to. Then mag-move na tayo sa ating susunod na step. Set up na natin ang ating chicken pesto. So slice na natin ang ating chicken. I-mix na natin ang ating pesto sauce sa ating noodle. Yung ginawa nating pesto sauce kanina. Then mix well. Napakasarap nito guys. Simpleng recipe pero sobrang sarap. Healthy pa siya. Guys, ang full recipe nito ay makikita nyo sa ating description box. So ngayon pwede natin ilagay ang ating black olives. Ngayon naman ang ating cherry tomatoes. Then mix. Oops. Then mix lang natin siya. Isa na naman pong recipe ang aking na-share sa inyo at sana po magustuhan ninyo. Salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, Taste Buddies. Please don't forget to subscribe. Bye!